Hi guys, it's me G of Cakes by G and welcome to my cake vlog. Ang flavor ng cupcakes, cakes, pasok, swak na swak ang decorations na gagawin natin today. So, itong ginawa ko is simple vanilla cupcakes. Uulitin ko, hindi kailangan maganda o planchado yung base buttercream natin sa top ng mga cupcakes. Kasi papatungan po natin siya ng mga flowers and decorations out or made of buttercreams. So guys, ang mga kakailanganin natin para sa paggawa ng buttercream flowers ay, of course, buttercream. Gumawa po ako ng tatlong colors. Meron akong yellow, meron akong red, pink, some sort of pink kasi gusto nila pink yung flowers. And meron akong green. Green ay para po sa mga leaves. And kailangan po natin ng mga piping tips. Ang gagamitin ko for the roses, kasi po ang tema natin ngayon is roses and sunflowers. So gagamit po tayo ng tip na ganito yung style. Yung pang-pipe ng roses at pang-pipe ng leaves. Pwede rin po ito pang-pipe ng sunflowers. So magagamit natin yung maigi. And kailangan natin ng ganitong klaseng scissor pang-handle po sa ating mga flowers. And kakailangan natin ng extra piping bags, scissor, kailangan din po natin ng piping nails, candy sprinklers na yung brown, dark brown color. So, nagsalin lang po ako ng konti dito. Gagamitin po natin ito para doon sa ating sunflower na toppers later on. Alright guys, pwede na po tayo magsimula. Kuha lang po tayo ng isang piping bag. Ikupitin po natin yung dulo. Ayan. Yung sakto lang po na magkakasya yung ating piping tip na hindi siya lulusot or over doon sa piping bag. So, ilalagay lang po natin siya sa loob. Like that. Kikita nyo ba? And then afterwards, una po natin gagawin is roses. So, una natin gagamitin is yung ating pink buttercream na ginawa natin kanina. So, kupitin lang po natin yung dulo. And then, ipapasok natin sa isang extra piping bag na kung saan nilagyan natin ng tip. Okay? So, ipipress lang po natin hanggang lumabas na konti yung buttercream. Saan? This time, kailangan na natin yung nail. Yung ating piping nail. Ginagamit po ito para mabilis tayong mag-turn ng buttercream kung ano mang design yung gustong gawin natin. Okay? So, ready na ba kayo? Unang-una, maglalagay lang ako ng konti pataas. Ayan. And then, yung pag-pipe natin is from here up, bitaw. Okay? And then, sasalubungin lang natin siya on the other left area. Here, up, bitaw. Yan, nakikita niyo ba? Ang roses. Okay, another one. So, ikukontinue lang po natin ito hanggang sa makabuo tayo ng tsubalapad na rose. Oops.
Alright guys, ito na po yung finished product. Finished buttercream flower na ating unang ginawa. Ayan. So, para po matransfer natin ito sa cupcakes, kuha lang po tayo ng cupcake. Gusto ko malapit niyong tingnan eh. Kuha lang po tayo ng cupcake. At yung pang pick scissor na sinabi ko sa inyo kanina. So, dahan-dahan lang po. Kukunin natin siya. Ganyan. Iaangat yung ganun. Ayan. Then, ilalagay natin sa gitna sa ating cupcake na meron tayong base na buttercream. Diba sabi ko sa inyo guys, hindi kailangan planchado yung pagkakalagay nyo ng buttercream sa cupcake base natin. Kasi, lalagyan natin siya ng decoration. So, matatabuli siya. So, gawin natin, kung gusto nyo lumaki yung flowers, i-continue nyo lang. Ako kasi gusto ko medyo malapad. Then, isi-set aside lang natin. Mamaya, sabay-sabay natin sila lalagyan ng leaves. Alright guys, this time, i-continue natin yung paggawa ng ating roses. So, maglalagay lang tayo ng base para dumikit yung flowers na gagawin natin. And then, pipe, paikot, stop. And, itutuloy lang po natin. This time, maliit na rose lang naman po yung gagawin ko. So, i-stop po tayo dyan. And then, kukunin natin yung ating next cupcake. Like I said, kailangan natin ng scissor, plastic na. And then, kukunin lang po natin siya pataas. And then, ilalagay natin siya dito. Diba? Yeah. And then, next, panasa lang natin. So, gagawa tayo ng mga 3 sa isang cupcakes, 3 pieces na maliit na roses. Okay? Sana nakikita nyo, no? So, and then, kunin lang natin yung scissor natin. Taas. So, ilalagay natin siya dito sa gilid. In this area. Idikit lang natin. And then, pita. So, tingnan natin yung kalalabasan. Kailangan natin ng isa pa dito para pantay. Actually guys, madali lang siyang gawin eh. Sa una lang siya mahirap. Kasi nung mga bagong gumagawa rin ako nito, mga bago-bago pa lang ako. Sabi ko, yoko na. Hirapan na po. Pero now, parang napakadali na. See? Just a matter of seconds, makakagawa ka ng rose. Like this. Diba? And then, kunin ulit natin. At ilagay natin dito sa bakanting area. So, ganyan po yung kalalabasan. And then later on, lalagyan natin siya ng mga leaves. Alright guys, this time, white naman po na buttercream gagawin natin rose.
Time naman po, another flour buttercream, pero hindi po siya rose. Ang gagawin natin is sunflower, which is yung yellow color buttercream natin ang gagamitin natin. Simula na tayo. Alright, then ilalagay natin yung ating yellow buttercream sa piping bag na may teeth. And i-press lang natin hanggang sa lumabas ng konti yung buttercream. Alright? So, this time, hindi po natin kakailanganin ng piping nail. Hindi po natin kailangan yan. Didirect na po tayo sa ating buttercream. Alright. Oops! Basta diretso nyo lang po, dire-diretso lang ang ating pagpapipe. And then, after ng outer layer, magpapipe po tayo sa ibabaw. Ganyan po yung sunflower kasi use your creativity, your imagination. Ganyan. And magli-leave po tayo ng empty sa gitna, yung round sa gitna. Kasi po, ilalagay natin ang ating sprinkles. So guys, para sa ating leaves na gagamitin is yung same piping tips po na ginamit natin sa sunflower leaves. Ayan.
Alright guys, sana nagustuhan niyo po yung aking munting tutorial. Yung pinakamadali po yung aking itinuro. Actually, ayan, sana po nagustuhan niyo. At pwede po kayo mag-experiment, gumawa ng iba't ibang uri pa ng flowers. Hindi lang po roses and sunflowers. Marami pa po kayong pwedeng gawin using buttercreams. Sana po nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan ninyo ang video tutorial na ito, mag-subscribe lang po kayo and follow me. Thank you guys. Until next time.